Since pupunta tayo kila Lola, so doon ko po gagawin yung tutorial sa extending sa mga HTML files at saka blocking of routes at saka blocking of HTML. So yun yung tawag na Jinja templating. So close natin. So maglalakbay po tayo padulo kila Lola. Let's go! So maglalakbay na po tayo. So medyo malayo pa. So punta na tayo. Let's go! Mabot na tayo dito. So mabot na tayo. Ayos muna natin. Sige muna tayo. Hi ma! Oh, nagkaon ako. Sobrang kitty ko. So punta na tayo sa lungga ko. Natin yung doon ilaw. So punta tayo sa tree house. Let's go! Bibili lungga ko. Punta na tayo dito taas. So ito na pasaka. Come on. So dito ako magbi-video tutorial about sa blocking templates. So yun, abangan nyo talaga. Ano to? Ganito. So dito na ako sa lungga ko. So start muna tayo. Nandito na po tayo ulit sa aking video tutorial. So nandito na po ako sa lungga ko ngayon, dito sa tree house ni Lolo. Starring pa talaga yun, no? So lipat ko muna. So ito na. So gagawin po natin ngayon is discuss ko po ngayon sa inyo is ang Jinja templating. So medyo haggard pa po ako ngayon, no? Jinja templating at ang blocking of templates. So basically sa PHP, kasagaran ginagamit natin sa HTML is balik-balik lang yung mga HTML tag. So sa Flask kasi, ang advantage sa Flask is i-reuse lang yun natin yung HTML file, tapos tatawagin lang yun natin yung body at saka ang content ng laman. So yung mismong content ng laman ng HTML, so example, meron kang h1 doon, so tatawagin mo lang sa body doon sa isang ano yun, HTML file. So tatawagin mo lang yung h1, so ilalagay mo dito. So yun ang gusto ko sa Flask, no? Instead of using PHP, why not use a Flask? So ito na po. So watch out and enjoy. Dito tayo ulit sa ginawa po natin. So last time diniscuss ko po sa inyo kung ano yung Flask routing, tapos kung ano magagawa ng mga render templates, no? So i-render lang po niya yung mga HTML files na nasa loob ng templates. So basically, ang ginawa natin kanina is ito. Medyo hindi to pang Flask pa, no? So normal HTML lang po yung ginawa natin. So sa ito po, gagawin po natin is lalagyan ng block. So ito na po yung tinatawag ko na blocking of templates. So block, the name sa block is title. So this is the name of block, itong title. So lagyan mo lang ng end block. So this is the home page. So basically ito yung home page niya. So lalagyan mo lang to ng block content or body. So end block. Ito yung tinatawag na Jinja templating. So dito natin nilalagay yung mga loob ng body or kibali ng content para i-extend lang natin sa another HTML file. So dito, erase na po natin to. Useless lang po to. So itong gagawin natin is i-extend natin ang index.html. So ito yung sinasabi ko na wala sa ibang programming language, no? Wala to sa PHP, sa ito lang itong naka-advantage sa paggawa ng Flask. Pwede mo i-extend ang index, pwede mo i-extend yung HTML file at saka ilalagay mo sa contact. So
in which nilagay mo siya sa black body. So, black title. So, name mo lang sa black title is black title. So, ito. Name mo lang dito is and black title. So, same as goes on. Title is, this is a contact page. Contact page. Same as sa black body, no? Lagay mo dito. And black pa rin. So, lagyan mo, this is a contact page. So, ito nagagawa ng Flask, no? I-render mo siya, tapos i-extend mo sa another HTML file para hindi class ng mga data, no? Ito yung nagagawa ng mga navigation, i-extend mo lang yung navigation at i-reuse. So, ito. So, i-run natin para makita yung output. So, ayun pa rin. Click natin yung file. Punta tayo sa directory niya at i-run natin. So, Python main.py. Same pa rin. So, wait tayo ng tagal. So, ito na. Nagra-run na siya. Debugging mode on. Restarting with start. So, same pa rin. 127, 5,000. So, pag pupunta ka doon, walang lalabas. No, contact. Pag i-click mo yung contact, pupunta siya sa this is a contact page. So, makikita nyo ngayon is na this is a contact page. Pag pupunta tayo sa contact page, itong lalagay. Black title, which is naka-extend dito. No? Lagay lang natin sa head. Extend mo lang dito. So, same as dito sa black body. Lagay natin dito sa body na tags. Ilagay mo sa loob ng body na tags ang black body. So, ito yung nagagawa ng Flask. So, this is contact page. Same as go on. Copy mo lang to sa profile. So, this is a profile page. So, profile page. Ganun yan lang. Ito nagagawa ng Jinja eh. Ang ganda. Jinja templating po tawag dito. So, click mo lang. This is a profile page, contact, saka home. Home is wala. So, paano ba natin lalagyan ng home niya? Ito. So, lalagyan natin is, create tayo another file. Lagyan natin ng home.html. So, same as, extend natin, homepage. So, it serves as, ang index natin magiging layout na. No? So, this is a homepage. Then, instead nga index ang tatawagin natin dito, home na. Home.html. So, let's see the output. So, this is the home page. Click natin ulit sa contact. This is contact page, profile, home. This is the very wonderful thing na gagawin natin sa Flask, no? Kaya ni Flask na i-extend lahat ng mga file niya, including the lahat dito. Ito ginagamit ko eh, pag i-extend ko yung navigation bar at i-reuse ko kasi ito nakaganda ng Flask kasi i-reuse mo lang yung file, tapos i-extends mo, tapos gagamitin mo sa loob. Yan yung naka-advantage ng Flask. No, sa ibang programming languages, no? Wala to sa PHP, wala to sa Kuan. Sa Laravel is merong route, no? Same lang. So ito talaga ginagamit ko na recommendation sa inyo pag gumawa kayo ng website. So for the wonderful so gagamitin po natin ngayon is magde-declare po tayo ng string, tapos ilalagay natin sa home.html. So, kibali, kung meron kang name is Philip Munares. This is a variable name at nag-declare ka ng Philip Munares na string. So, ilalagay mo ngayon ang name. This name is served as a template, Jinja template for the HTML. So, pag tatawagin mo tong name dito sa HTML, ito lang gagawin mo. So, kita, sa profile mo pinasa, so sa profile tayo pupunta. So, profile HTML, so this is a profile page. So, lagay tayo ng P, tapos, itong gagawin, itong nakaganda ng Jinja eh. So, name. Dalawang quoted block, ganyan. So, lagay mo dyan. So, ito, save mo lang. So, pag pupunta tayo sa
profile page. So, this is profile page name Philip Monares. So, nakikita nyo ulit, no? Ito nagagawa ng Flask. Kaya niyang i-manipulate yung mga data. At the same time, kaya niyang tawagin yung mga data na from Python file to HTML files. So, for the next tutorial po, ituturo po sa inyo kung ano yung basic if and else condition for the Jinja templating. So, dito po natatapos yung blocking of templates. So don't forget to hit subscribe and like to the video. Thank you.